On the way na tayo sa meeting place mga ka-Lane. Ang ganda ng weather ngayon. Presko lang. Magandang araw mga ka-Lane. Kamusta? Nandito tayo ngayon sa St. Peter's Square sa Vatican. And kung makikita nyo, may mga kapulisan na tayo na naghahanda para sa ika-500 taon ng pagiging Kristiyano nating mga Pilipino. So mamaya, maraming mga Pilipino na magpupunta dito para magsimba dahil ang mamumuno sa misa ay si Pope Francis kasama si Cardinal Tagle. So, mamaya pupunta din tayo sa Ponte Milio kung saan nandoon ang mga kasama nating siklista at sabay-sabay tayong babalik dito sa San Pietro. Samahan nyo kami hanggang mamaya mga ka-Lane, hanggang sa mag-angelus si Pope Francis. Salamat! Kita-kits ulit mamaya! Okay mga ka-Lane, magkakape muna tayo dito at habang nagkakape, makakausap natin ang organizer ng event na ito. Mantentuto Fratello. Wow, hello po. Si Kuya Jimpy Magandang umaga. and si Konsehal Bong. Hello! Magandang umaga po. So, mga sir, ano po ba ang kaganapan natin ngayong araw? Ano po ba ang isineselebrate natin sa araw na ito? Kumuna Fratello. Tayo po ay nagdiriwang ng ika-500 anibersaryo ng pagiging Kristyanismo ng Pilipinas. Sa araw na ito. Yung parang kantayan niya ni Joey Villame. March 1521. Yung Ayun niya. yung, Mamaya patugtugin ko yun. Oo, yung Pag naglalakad tayo. history ng Oo. Pilipinas. Yun yun. Mga ilang siklista po kaya ang inaasahan nating dadalo sa... Hindi natin alam dahil nga yung iba hindi makakasama dahil nga sa pandemic, dito sa COVID na to. Pero Sa COVID. marami-rami rin siguro makakasama. Bali po, buti na naisipan nyo pong gawin o i-organize ang event na to. Paano nyo po sinimulan na mag-set up? Paano nyo po na... Ano pong idea? O, Ay, nag-come up sa inyo. dahil siyang Ganito kasi yan, kapatid. Nang ino-organize ito ay nasabi na 100 lamang maaaring pumasok sa loob ng simbahan ng Katedral ng Vatican City at 2,500 lamang ang maaaring mag-stay, pumunta doon sa square para sa Angelus. Ay naisip ko na bakit kaya hindi kaya mas maganda na ang iba, lalong na ang mga kasamaan kong nagbibisikleta ay mamasyal na lamang na dala-dala ang bandila ng Pilipinas sa mga lansangan ng Roma, at saka kami pupunta doon sa Vatican Square. Ayun ay naisip ko at biglang naisip ko ang ating kapatid Jimpy na isa sa mahusay na makipagtalastasan sa ating mga kapwa bikers. Maraming kaibigan. Agad naman positibo naman agad ang kanyang sagot sa aking sinabing proposal. Yung sinabi kong pwede bang gawin natin ito, Fratello? Sabi ko, aba, okay, gawin natin. Yun naman agad. At tinawagan namin ang iba naming mga kasamahan, yung mga kapitano ng iba't ibang grupo tulad ni Felix Celeste, ni Jenny Basilio, ni Arnel Tagilo, at saka si Reggie Castillo, at saka si Eric Sebastian. Ay lahat naman sila ay kami mga nag-usap-usap. positibo ang naging sagot. Ang isa lamang na talagang tinanong ay kung pwede ba tayong talagang mamisiklita kahit na mayroong lockdown. At iyon ay naging
palaisa pa yan sa amin hanggang sa dumating nga ng Biyernes ay sinabi sa Lunes pa maglalakdan. Okay, sabi, let's go. At okay na, nandito na. Kaya sasamantalayin natin. Samantalin natin. Yung bago mag-lockdown, sagad-sagarin na natin. At nakakatuwa nito kapatid, yung sinabi ni Fratelo Jimpe na isagad na natin, sagarin na natin ngayong linggo. Dahil kinabukasan ay Nganga na tayo, nganga tayo, yan ang sabi. Natataba na naman tayo. Bukas na ang simula ng lockdown. Okay po, salamat. At mamaya, i-meet na natin ng iba pa nating siklistang Okay. makakasama. Okay po, salamat. Ayan, yung mga kasabay na tayo papunta sa Ponte Milio para i-meet yung ibang bikers. Malapit na tayo sa Ponte Milio, sa meeting place. Sana maraming bikers ang dumalo ngayon sa pagtitipon natin na ito. Colnago Hill. Ang dami nating mga kasamang bikers. Ciao! Ciao, kuya! Ciao! Uy, kuya! Kamusta? Ngayon na ulit tayo nagkita. Oo nga, ngayon lang ulit na kasama. Ang dami. Sa'yo naman. Okay mga kalinan, dito na tayo sa Ponte Milio, ang meeting place nating mga Pilipino. Ayan ang mga kababayan natin na nagtipon-tipon dito. Picture muna bago pumunta sa San Pietro. Ang dami. Ayaw pa iwan eh. Takbo! Si Kitek, sabi sasama. Kaya pa. Pupunta na tayo sa St. Peter's Square. Game na, tara na! Kaya pala maingay! Andito na pala si Karamil! Ay mga kababayan nating Filipino bikers! Papunta na tayo sa San Pietro. Ang gaganda ng mga bike natin dito. Sige. Ay mga bikers na Filipino. Okay, ciao! Antayin natin lahat para sabay-sabay tayo pupunta. Dapat ibubukat ito muna eh. Pasok tayo sa quadrangle.
Malapit na tayo sa San Pietro, mga kalin. Saan kaya tayo pwede magstay? Hindi siguro tayo pwede pumasok din. Oo. Ano daw kaya, Ramil? Bawal nakabike? Dito na lang tayo, dyan. Dito na nga lang, may pa. Kaya nga, dyan na tayo. Kaya nga, dyan na tayo. Kaya nga, dyan na tayo. Para mas maganda. Kaya nga, sentro-sentro. Si, huwag tayo doon. Diyan naman natin. Dito na lang, dahil nasa sentro tayo. Kasi ganda nga dito eh. Ha? Saan kaya tayo pwedeng pumesto, mga bikers? Hindi tayo pinapapasok sa loob ng plaza. Sa loob ng square, bawal ang bike. So, doon lang tayo sa gilid. O kaya doon sa gitna. Sa pinagpwestuhan natin kaninang umagang-umaga. No, dyan daw. Ay, hindi. Ayoko, hindi ko iiwan. Iiwan natin yung bike? Kung gusto nila, doon sa loob natin iwan. Glenn, iwan daw ang bike. Ano sila? Ay, Ang bagong bike mo, yan daw nang matadali. nako po. Hindi po pwede. Doon na lang. Oh, tara, balik tayo doon. Balik tayo. Doon, gusto na lang iwan natin doon. Doon tayo sa pinaka-ano. Okay. Balik na lang tayo dun sa pwesto natin kanina, mga kalin, kasi dito mahirap pumesto. At least doon, kita natin yung simbahan. Tara, let's bagets. Andito na tayo sa area sa tapat ng St. Peter's Square. Si Konsehal Bong, inaayos niya na yung mga bikers para organized talaga tayo, tingnan, hindi magulo. Tsaka para sa picture-picture. Kamusta, kuya? Okay lang naman. Long time no see, ah. Buhay pa rin naman sa awa ng Diyos. At least maka-attend pa rin dito. Oo, di ba? Ciao, ciao, ciao. Ciao, sir. Dito na naman ako. Pakyut. Masayang-masaya ang mga Filipino bikers dahil nagkaroon tayo ng special na okasyon dito sa harap ng Basilica. Yan o, formation na tayo. Hindi lang tayo pwedeng pumasok sa loob ng plaza. Kaya dito lang tayo sa tapat ng Basilica. Alam mo sa kumalit sa'yo, sir. Kitek! Kitek! Kamil! Kamil! Dito ka sa gitna, yung bandera dito. Kaya napipicture ko muna kita. Ayan na. Hoy! Rick! Hey! Formation. May magsiselfie din to. Pre! Diba? Saya nila oh. Mga new faces sa atin. Mga ngayon ko lang sila nakilala. Na
Boss, pila po. Sali ka rito, hindi ka rito. Ha? Nagpapakuha sila. Hindi, mamaya na, babay na. Picture. And sila, saya-saya nila, oh. Picture sila ng picture, oh. Time check, 9:47 a.m. At makulimlim na. Sana wag naman umulan. At merong harang dito, kung makikita nyo, bawal pumasok. Dahil nga sa seguridad na rin. Sana papasukin tayo mamaya. Yan yung bakod. Hanggang dito lang kasi tayo mga bikers. At 10 a.m., magsisimula na yung Mass ni Pope Francis sa loob ng simbahan. Meron lang ticket na pinamigay at 100 lang siya, kaya hindi tayo pwedeng pumasok sa loob. Nahirapan nga si Father Ricky sa pag-distribute ng ticket kasi marami talaga mga Pilipino yung gustong dumalo sa pagtitipon na ito. Nakakalungkot naman. Hindi talaga tayo makapasok sa loob. Nagsisimula na yung mise eh. Alam niyo mga kalain, kahit sa parte ng mundo may mga Pilipino, kaya ito si Mark, ang ating kababayan. Nagkape muna tayo dito sa bar nila. Kamusta ka dito, Mark? Ayos lang. Wala, sarado na ulit kami bukas. Oh, lockdown na kasi. Sa lockdown na ulit eh. Kaya nga. Lockdown na ulit. Pasok sa loob. Okay, sige. Buongiorno! Signor! Ang ganda ng bar nila. Dito sa Borgo Pio. Masarap magkape dito at napaka-gentile nila sa mga kliyente. Ayan o. Meron pa siyang bela. Oh. Habang nintay natin ang Angelus ni Papa Francesco, magkape muna tayo dito. Magmerienda. Merienda muna. Hindi umuwi. Salamat sa ating sponsor. Makita nila na ang ganda ng ating samahan. Si Ma'am Christina Ramos, siya po ang... Kabayan Store. Salamat po, sila po ang nag-sponsor sa atin. Kailangan magtulungan. And especially doon sa organizer nyo kay Sir. Yes. Sa ngalan ng mga kasamahan nating alyansa ng mga siklistang Pilipino dito sa Roma, nagpapasalamat tayo sa ating kapatid na Christina Ramos at sa kanyang mga kasamahan sa Salamat, grazie. inahandang merienda ng mga siklista. Maraming salamat kapatid. Welcome Grazie po. Welcome po kayong lahat lagi. Grazie. Ciao. Sa mga kababayan ko na sa Italia, don't forget, dito po tayo pwedeng makabili ng mga produktong Pilipino sa Ottaviano po. Nawala ang lamig matapos makakain ng donut.
Hindi naman yun. Ano, bili mo lang ako nang nagbigay sa inyo yan. Bibili Bakit binigay mo na sa akin, di binibenta ko. Palit, bibigay mo yung beer naman. Swap na lang, swap ng beer. Yan, swap. Swap na ano, kuya? Tama, swap na naman, swap. Swap daw ng beer. Mayan. Ay, di pa uwiin mo na muna. Ay, bukas na. Ayan na, swap. Ayan na, swap. Ayan na, swap. Ito ang Filipino store natin dito sa Rome. Lahat ng mga chichirya Pilipino nandito. Ano ka ate? Tsaka mga gulay. Ayan, swap. Mga kababayan kong nasa Italia, kumpleto sila ng paninda dito. Kaya kung may kailangan kayong pang sahog sa inyong ulam, dito yung matatagpuan sa kanilang tindahan. Kaibigan naman tayo. Napalit ba? Napalit? Oo, palit. Aba. Pero humingi ng discount, dapat 6 eh. Ayun. Ano? Ito ang sinabi ni Fratello na sagarin. Isagad na namin. Bukas ay nganga na naman, nganga. Energy drink! Ha? Energy drink. Ay! Ano yan? Dam bukas, ang tagarin na ngayon. Mga guys, medyo napasarap na konti. Sabi na kami boss ay tama na yung 5 Red Bull. Pero as na natuwa ako dahil ngayon ko na sila nakasama, bumili ulit ako ng 5 Red Bull. Para mas malakas. Ay, hindi na sponsor ni... Ma'am Max Ahilyon po, Christina. YouTube channel ko, Max Ahilyon. Okay. Hinay-hinay lang ha, magbabike pa tayo. Sandali, Fratello. Para naman na sikat. Para sikat. Ito Red Bull yan, Red Bull. Sabi nila ito pampalakas daw. Pampalakas. Kamusta? Nauuhaw daw sila eh, kaya iinom muna. Okay mga kalane, bumalik tayo dito sa piazza para intayin yung Angelus ni Papa Francesco. So kasama pa rin natin si Glenn, si Vince, and si Jerome. From Zambales. From Zambales, ang ating mga kasamang bikers. Diyan lalabas si Papa Francesco. Hintayin lang natin. Ayun na si Papa Francesco. Cari fratelli e sorelle, in questa quarta domenica di Quaresima, la liturgia eucaristica inizia con questo invito. Rallegrati Gerusalemme. E qual è il motivo di questa gioia in piena Quaresima? Qual è il motivo di questa gioia? Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Per verbum caro factum est. Habitare nobis. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Dei efficiamo promissionibus Christi. Grazie a Tua, in cui sumus Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo annunziante, Christi Fili Tui, incarnazione in coniovium, per passione meius et crucem, a resurrezione in gloria perducamur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper
saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus et fontis requiem aeternam dona eis Domine. Perpetua luce Deis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Nunc et usque in saeculum. Aiuterium nostrum in nomine Domini. Qui fecit in celum et terram. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Katatapos lang ng Angelus, mga kalin. Salamat sa susunod Salamat, ulit. next time ulit. Grazie sa inyong lahat. Grazie, kuya. Ay, tapos TV nga pala kayo. Okay mga kalane, kaya tapos lang ng Angelus. And dito na rin maghiwa-hiwalay ang grupo natin. Salamat sa pagsama sa amin ngayong araw. And I hope nag-enjoy kayo. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. And please hit the bell button. Salamat ang marami. Bye! Sa ulitin! Okay.